Hi, Jimboy. Hello, good evening po. Ayan, good evening sa iyo, Jimboy. Sige, kwentuhan mo na ako, love. Anong may paglilingkod ko? At napatawag po sa usapang LDR. Napatawag po ako dahil sa ex-girlfriend ko po. Unang-una ko po ako po yung nakipaghiwalay. But then, binalikan ko siya. Parang umiwas na siya. Okay, bakit ka nakipaghiwalay sa kanya? Kasi palagi lang po akong Sorry? palagi lang po ako naghinala na may iba siyang kachat kasi po matagal po siya mag-reply. Pero may time po na nag-text siya sa akin na I miss you really. Pero hindi naman yun yung tawagan namin. Tapos ilang araw lang na hinibalayan ko siya. Tapos siya pa nga yung ayaw makipaghiwalay. Tapos gusto nung balikan siya. Balikan ako. Tapos ayaw ko naman. Pero ngayon din gusto ko nang balikan siya. Ayaw na niya. Okay. Sobrang nalito po ako sa sitwasyon na ito. Hindi ko po alam kung paano ito ibalik. Okay. Nakipag-iwalay ka sa kanya kasi pinagbintangan mong meron siyang iba kahit hindi pa naman kayo talaga nakakapag-usap kung meron ba talaga, kung ano yung ibig sabihin na nakita mo. Kumbaga nakipaghiwalay ka lang, nag-assume ka lang dahil lagi ka naman ganun sa kanya. Ngayon, nung una, hinahabol-habol ka niya, nakikipagbalikan siya, sinasabi niya sa'yo, huwag kang makipaghiwalay sa akin. Kaya lang dumating siya sa punto, nanawa siya, nang kakasuyo sa'yo, ngayong nakikipagbalikan ka, ayaw niya na. Ganon? Yes po, ganun po. Ngayon, di mo alam yung gagawin mo kasi gusto mo siya. Opo, ganun po talaga. Love, kung ganun yung sitwasyon, pabayaan mo na lang siya. Wala, Jimboy eh. Instead na inayos mo yung problema, inasim ka nakipag-break ka agad Hindi mo man lang muna tinanong, di mo na kayo nag-usap, ganyan, wala man lang ganun. Nakipaghiwalay ka lang at saka habit mo yata na paghinalaan siya ng kung ano-ano So, siguro nanawa na yung girlfriend mo, napagod na, nakakaintindi sa'yo, kakaunawa sa'yo, kakapatawad sa'yo kahit paulit-ulit mo siyang sinasaktan. So ngayong ikaw na yung gustong bumalik, na-realize mong mali ka, na-realize mong mahal mo pala siya, hindi mo siya masisisi kung ayaw niya na, love. Kasi siguro po Lakas mo ng konti, lapit ka ng konti sa mic, love. Kanina ko pa sinasabi yan lapit ka ng onte sa mic. Okay, palagi na po siyang may siguro po ito po. Ano? Siguro po totoo po yung hinala ko kasi po, yun, sa ilang araw lang, ayaw na niya. Nakipagtaka lang, gano'n na yung... Hindi, love nakakabastos kasi, Jimboy. Ikaw ba naman wala kang ginagawang masama, wala kang ginagawang kahit anong kalokohan, araw-araw kang pagbintangan ng tao. Hindi ibig sabihin na ayaw ka na niyang tanggapin, totoo yung hinala mo. Nasaktan na yung tao nakakabastos yung ginagawa mo sa kanya, paulit-ulit mo siyang pinaghihinalaan ng mga bagay na hindi naman talaga totoo, wala ka naman talagang pruweba, praning ka lang talaga. Nakakaurat yan, nakakapuno. So, wag mo siyang sisihin kung napuno siya. Wag mo siyang sisihin kung nagalit siya. Wag mo siyang sisihin kung hindi niya na kayang patawarin ka pa. Kasi sa totoo lang, nakakainis talaga yung ginagawa mo sa kanya. Tapos ngayon, siya pa yung may mali. Pero may Ano? Kuya, ayusin mo yung signal mo, Jimboy. Kanina pa tayo sa signal na yan, di na tayo natapos. hello, yan po, okay na po. Medyo. Oo. Ganun po may text po siya sa akin na hindi naman tawagan namin. Sinabi ko sa kanya, sino ba yan? Wala daw.
gusto niya yung tone down niya. Eh, bakit bakit? No, wala ko naiintindihan, kuya. May na-text niya sa akin na hindi naman namin tawagan yon. Tapos sabi ko sa kanya, sino ba yung tinukoy mo? Sa, na wrong SIM ka ata. Sa'yo to. Tapos sabi ko, hindi naman tawagan. Tapos sinabi na naman niya na kaibigan daw niya. Tapos may kaibigan bang tawagan ng ganyan. Tapos may pinuditang heart. Ano? Hello. Oh. Mahina po. Oo. Mahina na, magulo pa. Pero naiintindihan ko na, may nabasa kang text, tapos nung nagrarason siya kung sino yun, kung question mo na naman, may tawagan bang ganyan, tapos meron pang heart. Jimboy, maniwala ka maniwala ka o hindi, or maniwala ka sa hindi. Basta maniwala ka man o hindi, yon. Dito sa office namin, Jimboy, nagliliparan yung love, nagliliparan yung bebe ko, nagliliparan yung mahal ko, nagliliparan yung terms of endearment. May heart pa. May I love you pa nga kapag nagpaabot kami ng stapler eh. Pero wala siyang ibig sabihin. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon, yung mga nababasa ninyo, may ibig sabihin talaga. Dude, kasi ang problema sa'yo, ikaw na nga yung may mali, ikaw yung naging impulsive, ikaw na nga yung may kasalanan. Imbes na magpakumbaba ka at magsorry ka, gusto mo, kapag nakipagbalikan ka sa girlfriend mo, oo agad yung girlfriend mo. Kapag hindi siya umuo sa gusto mo, ibig sabihin, totoo yung sinasabi mo. Saan ba niya ilulugar yung sarili niya sa'yo, Jimboy? Pag trip mo, nakikipag-break ka. Pag trip mo, nangaaway ka. Pag trip mo, naghihinala ka. Gusto mo ba ganun yung girlfriend mo sa'yo? Pero po siguro hindi naman ako nangaaway. Sinabi ko lang sa kanya. Sabi ko, sa social, alam naman niya. No, wala ako naintindihan, Chong. Nasaan ka ba, kuya? Bakit ganyan yung signal mo? Iwan, nandito po ako sa subdivision. Siguro mahina yung signal dito. Oh, ano yung sinasabi mo, kuya? Ako, mahina. Yun talaga sinabi ko naman sa kanya na mag-usap tayo para magkaintindihan tayo, para malaman ko kung anong gusto. Pero ayaw naman niya. Gusto niya na dito lang sa phone. Ayaw na niya makipag-usap. Ayaw na niya yun. Kuya, ganito na lang, no, Jimboy? Jimboy, makinig ka na lang sa akin, love. Sige, whether or not siya ang may mali o ikaw, since ayaw mo namang amining may mali ka dito, ayaw mo namang aminin na meron ka ding mali sa ginagawa mo, sige, given meron din siyang pagkakamali, ganito na lang, Jimboy. Kung nakikipagbalikan ka at ayaw niya, karapatan niya yun. Karapatan niyang piliin na wag makipagbalikan sa'yo. Karapatan niyang mamili kung sino yung gusto niyang maging jowa. And as of the moment, hindi ikaw yun. Hindi ikaw yung gusto niyang maging jowa. Tandaan mo, ikaw naman tong nakipaghiwalay eh. Ikaw naman tong kumalas eh. Ikaw naman tong bumaklas eh. So ngayon, siya naman yung mamimili, ikaw naman yung re-respeto sa pinili niya. Kung ayaw niya nang makipagbalikan sa'yo, wala ka talaga magagawa doon. Kahit tumambling ka pa dyan, kahit magsabi ka pa ng mga mali niya, kahit magsabi ka pa ng mga hinala mo, kahit mag-assume ka pa na totoo yung mga pinagsasabi mo, wala din namang mangyayari. Hindi naman maibabalik yung girlfriend mo sa'yo ng mga pinagsasabi mo. If not, lalo lang siyang lalayo sa'yo. Kasi lalo mo lang pinapatunayan sa kanya na wala ka talagang katiwa-tiwala sa kanya kahit katiting. So bakit pa? Para saan pa't makikipagbalikan siya sa'yo kung wala ka naman tiwala sa kanya? 'Di ba? Kung ako yung girlfriend mo, tas naririnig kita, Jimboy, binibigyan mo lang ako ng dahilan para tapusin na talaga lahat. Binibigyan mo lang talaga ako ng confirmation na dapat lang.
na hindi na ako bumalik sa'yo? Kasi wala eh. Nakikipagbalikan ka para masabing tama ka eh. Hindi ka nakikipagbalikan dahil mahal mo siya. Naiintindihan mo ako, love? Opo. Pakawalan mo na lang siya, love. Kung gusto niya, kung masaya na siya alone, kung masaya na siya na malayo sa'yo, kung masaya na siya sa buhay niya ngayon, kung gusto niya nang maging single, total, ikaw naman yung tumapos ng relationship ninyong dalawa, respeto mo na lang yun sa kanya. Irespeto mo na lang yung desisyon niya. Total, ikaw naman yung nagparaya. Ikaw naman yung nagpaalam sa kanya eh. So, ngayong tinanggap niya yung sinabi mong break na kayo, pinangatawanan niya, hindi na naman siguro niya kasalanan na gusto niya ng pangatawanan yung pagbitaw mo sa kanya. Kasi nasabi ko lang po yung kasi sa sobrang galit ko. Oo, wala na tayo doon. Kahit ano pang sabihin mo ang rason, Jimboy, nasabi mo kasi yun eh. Yun kasi yung mahirap sa atin eh. Nagsasalita tayo ng mga bagay-bagay kapag masyado tayong galit, kapag masyadong mataas yung emosyon natin, nang hindi natin pinag-iisipan yung mga sinasabi natin. Kapag sinabi mo yan, na break na tayo, yoko na sa'yo, tapos na talaga yun, Jimboy. Kapag yung taong yun, tipong kumakapit na lang sa relasyon, yung tipong isang buga na lang, talaga makakabitaw na, at yun pa yung sinabi mo, bibitaw at bibitaw talaga yun. Kamalas-malasan mo lang talaga, gusto niya ng panindigan. Total, ikaw naman nag-call eh. Siguro, nung narinig niya yun, okay. Pagod na rin naman akong patunayan yung sarili ko sa'yo. Paulit-ulit na lang tong away natin. Paulit-ulit na lang yung mga binibintang mo sa akin. So, sige na. Okay na yun. Naiintindihan mo ako, Jimboy? Opo. Wala ka magagawa doon, mahal. Kung ayaw niya na talaga sa'yo, kung ayaw niya nang makipagbalikan, irespeto mo na lang yun bilang isang lalaki. Respeto mo yun. Kung talagang mahal mo siya, irerespeto mo yung desisyon niya na hindi na makipagbalikan sa'yo. Yun yung gusto niya na eh. Yun na yung nagpalaya sa kanya, yun na yung gusto niyang makamit, yung kalayaan mula sa relasyon ninyong dalawa. Kung mahal mo talaga siya, ibigay mo yun sa kanya. Naintindihan mo ko? Pero sa mga babae po, may pag-asa po bang kabalikan kami ulit sakali po. Bigyan mo ng panahon na magkahiwalay kayo, Jimboy. Tapos, wag kang umasa. Wag kang umasa. Ituloy mo lang yung buhay mo. Kung kailangan mo mag-move on ka. Ganun din naman yung ginagawa niya eh. Nag-move on siya as of the moment eh. Kapag nagkatagpo uli yung landas nyo, single siya, single ka, mahal nyo pa yung isa't isa, malay mo, baka kayo pa din sa huli. Pero for now, dahil ayaw niya na nga makipagbalikan sa'yo, wag ka na lang muna umasa. Huwag mo na lang muna paasahin yung sarili mo. Huwag mo na lang munang bigyan ng idea yung sarili mo na sige, maghihintay na lang ako hanggang maging okay siya. Huwag. Ituloy mo yung buhay mo kung ano man yung ginagawa mo ngayon. Kung nagmo-move on ka, kung meron kang career, kung meron kang trabaho, kung nag-aaral ka, kung ano man yung pinagkakaabalahan mo, ituloy mo na lang. Since siya, tinutuloy din niya yung buhay niya. Pag nagtagpo na lang kayo isang araw sa mga landas ng buhay ninyo at pareho pa kayong free, then maybe pwede kayo magkabalikan. But for now, wag na lang muna. Wag na lang din muna tayo umasa. Baka kasi masaktan lang tayo lalo. Naintindihan? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong imensahe dito sa ex-girlfriend mo na sa hindi sinasadyang pagkakataon na pakawalan mo, anong gusto mo sabihin sa kanya? Ano na lang. Wala po akong masabi. Oh, sige, hayaan mo na lang. I-sink in mo na lang sa sarili mo yung mga pinag-usapan natin, Jimboy. At wag mo na lang munang kulitin yung ex-girlfriend mo. Hayaan mo muna siyang manahimik. Hayaan mo muna siyang makapag-isip-isip, ha? Opo. Oh, sige, maraming salamat, Jimboy, sa pagtawag sa akin. Ingat ka, love. Maraming salamat din po sa advice po. Okay, thank you, love. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Sa mga kabisyo natin, no, ganito, no, kapag nakagawa kayo ng isang desisyon out of impulse, out of, alam mo yun, yung biglaan, bugso ng damdamin, ganyan. Nakipaghiwalay ka sa isang taong ayaw mo naman talagang hiwalayan, and yet, tinanggap niya, and yet, kinuha niya yun, and yet, pinangatawanan niya. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanya na hindi, joke lang yun. Kung naman masyado mo namang siniseryoso para mo namang pinatunayan na tama ako. No, wag mo ibalik yun sa kanya.
It was your fault na hindi ka nagtimpe. It was your fault na nagpadala ka sa bugso ng damdamin mo. It was your fault na nag-decide ka nang hindi ka nag-iisip. So, wag mo ibato sa kanya yung pagkakamaling yan. Just because right now, tinanggap niya yung offer mo. 'Di ba? It's also that person's choice if babalik pa siya sa'yo o hindi. Unfortunate lang yung ginawa mo kasi the moment na nag-present ka sa kanya ng idea, the moment na nag-present ka sa kanya ng window, para tuluyan ng bitawan yung relationship ninyo, tinake niya yun as a sign na this relationship can no longer work. Kasi may mga pagkakataon talaga sa buhay ng isang tao kung na, alam mo yun, sa isang relationship, na paulit-ulit kayo nag-aaway, paulit-ulit kayo nagtatalo over the same thing, and it's getting exhausting, it's getting tiring for you, and then one day sinasabi mo na lang sa sarili mo, I'm just gonna look for one sign. I'm just gonna wait for that sign. Kapag dumating yung senyales na yon at nakita ko siya na parang pinakawalan niya ako ng ganun-ganun lang, handa siyang mawala ako sa buhay niya ng ganun-ganun lang, I'll take it as a cue. Now, maybe talaga kahit anong gawin kong sirkulo, kahit anong gawin kong tumbling, kahit anong gawin kong pagbabago and adjustment, this relationship can never work. Maybe sa moment na yon ng relationship ninyo, sa moment na yon ng buhay niya, doon mo sinakto yung pagiging impulsive mo. Doon mo nasakto yung bugso ng damdamin mo. It's a perfect storm to end a relationship. Kaya there's nothing left to do but respect the decision, diba? Respect mo na lang yung decision niya. If she doesn't wanna come back to you, if she doesn't wanna continue on or move on with the relationship, then you just have to respect that.